bagong video na gagawin. And requested lang po siya ni Sir Mac Villapando. Ayan, shout out sa sir. So, and request ni sir na paano daw mag-install ng 4-way switch. So, actually nakagawa na kami before pero marami doon na parang nag-disagree kasi medyo magulo doon yung pagkakawain. Pero ngayon, tingnan natin ngayon na makita nila kung magulo po ba. So, pero ngayon gagawin namin yung best namin para mas ma-explain sa inyo na maayos yung paano yung wiring ng 4-way switch. So, kung bago pa lang kayo sa channel namin, so don't forget to subscribe and pa-click na rin po yung notification bell para ma-update kayo lagi sa mga susunod naming videos. So, simulan na natin. So guys, ito yung wiring diagram natin. So, dito merong dalawang 3-way switch. So nilagyan natin siya ng color coding since marami yung nag-comment na mas maganda daw may color coding. So, granat natin yun. So, madali lang actually yung yung diagram niya. Madali lang siyang sundan. So, mamaya isa-isayin natin. So, session na rin kung medyo natagalan siya. Kasi medyo naging busy din kami ng nakaraan. Kaya, ngayon kami nagka-time para gumawa ng tutorial video. So, simulan natin. So, dito sa sa diagram natin, line 1. So, dito siya papunta kay number 0 sa first 3-way switch. 0. And yung 1, 3, ito yung magiging traveler niya papunta kay 4-way switch. 3 papunta kay 1, 1 papunta kay 3 sa 4-way switch. And next yung 2 and 4 na traveler, papunta din siya kay 3-way switch. 4 sa 1, 2 sa 3. So, yun yung diagram nito ilalagay na namin sa comment section, kaya pwede nyo doon tingnan or buhayin guys. Ayan yung return niya, 0 papunta kay bulb. So, so yung line 2 direct lang siya kay bulb. So, gawin natin siya in actual. So alaman natin dito kay syempre guys, first lagi mo natin i-off yung breaker pag nag-wiring tayo. So, huwag natin kakalimutan. So, alaman natin dito sa switches. So, sa mga di po nakakaalam, yung 3-way switch po, meron po siyang tatlong terminal na magkakaiba. So, yung 1, 3, at 0. Yung dito sa 0, connected naman po yan. Kahit magkabaligtad siya, okay lang. So, sa 4-way switch naman po, meron siyang 4 na magkakaibang terminal. So, meron siyang number dito, 1, 3, 4, 2. So, ito yung tinatawag na 4-way switch. So, ito guys, medyo mahal yung 4-way switch. Sa, 700. 3-way switch, medyo mura lang. So, umpisa natin dito. So, gagayin na natin yung pagkaka-design niya dito. 4-way switch. So, unahin natin yung traveler. Traveler niya, 3. Kagaya natin dyan. So, yung size pala ng wire nito na gagamitin dito guys para sa mga ilaw is number 14. So, malit yung gamit ko ngayon. So, hindi po ito advisable. So, pang lang po ito, tutorial. So, number 3 mula kay 3-way switch, papunta siya kay number 1 sa 4-way switch. Tusok lang natin yun. So next, number 1 po, mula kay 3-way. Lalagay lang natin. So number 1, mula kay 3-way. So, papunta siya kay 4-way sa number 3.
mula kay 4-way, number 4, punta siya kay number 1 sa isa pang 3-way. So, mula po kay 4-way, number 2, pupunta siya kay number 3 sa 3-way. Ayan. So, okay na yung mga traveler po natin. So, ngayon dito, wala kay line 1 sa diagram, nakikita natin. So, dito siya nakakabit kay 3-way sa 0. So, kahit magkabaliktad siya, okay lang. Since meron siyang continuity. Ayan. And next, so dito naman tayo kay receptacle. So, kay receptacle, sa line 2, talagay natin siya dito sa pinakagitna niya. And yung kabila po niya, ayan, yung return. So, pupunta siya kay 0 sa isang 3-way switch. So, punta siya dito. 3-way switch, 0. So, ayan. Okay na yung return natin. So, ayan guys. Ganyan na siya kadali. Actually, tapos na tayo sa wiring natin ng 4-way switch. So, mapansin nyo, ayan, tatlong switch. And, i-control nyo yung isang valve lang. So, madalas po ito ginagamit sa malalaking bahay. Ayan. Para hindi na sila mahirapan ng pabalik-balik dun sa isang switch lang. Hindi. Meron dun sa kabila, meron sa kabila, meron din sa pinaka-main na switch para patayin or pailawin yung bulb. So, ayan, subukan natin siya ngayon. Pero bago natin siya i-on yung breaker, so i-tester muna natin para masigurado natin na wala shortage. So, test lang natin sa line 1, line 2. So, tutok lang natin dito yung probe. Line 1, line 2. Ayan. So, ayan. Pagka nagka-reading po siya, sabihin yung shortage yung pagkaka-wiring natin. Ayan. Pindot-pindotin lang natin. So, wala. Ibig sabihin po, tama naman yung pagkaka-wiring natin. So, ayan. Lagyan na po natin ang ilaw. So guys, pag may naging katanungan po kayo dito, so comment lang po kayo sa baba. Huwag po kayong mahihiya. At ating sasagutin ko yan. So ayan. Ayan, ready na. So, subukan na natin. On natin yung breaker. Ayan. So, walang may umilaw. Kaya natin pumindot. Ayan. Ha? Wala. Ayan. So, ayan guys. So, ito yung tinatawag natin na 4-way switch. Ayan. Na wiring. So ayan, napakadali niya lang gawin. Kung may naging katanungan po kayo dito, so mag-comment lang po kayo. May naging suggestion kayo, so mag-comment pa rin po kayo. So ayun guys, kung bago pa lang po kayo sa channel namin, so support nyo po kami. So subscribe and pa-click na rin po yung bell para updated kayo sa mga videos namin. So, ayan, yun lang naman. And bye-bye!